So, ito na po ang ating fish head curry with an Asian twist. Subscribe po kayo at saka like mo ha. At saka pakishare na rin po. Salamat! Dito na naman po tayo ngayon. Gawin po natin start tong isdang ito. Gagawa po tayo ng Asian twist sa ating bagong luto, hindi na yung regular na dati natin ginagawa dito sa salmon head na to. Okay? Pero bago natin simulan itong pagluluto, please i-like, subscribe, at pakishare na rin din po ang aking video. Salamat. I-coat natin itong mga fish, itong salmon head sa flour. And then, lalutin natin mabuti na, okay. Hindi tayo naglagay ng kahit anong ingredients, kahit paminta or salt, kasi gagawin natin siya sa sarsa niya, okay. So, pinainit na natin yung mantika. Tetest natin kung mainit na siya. Yung sinabi ko sa inyo dati, press nyo sa asin. Ibig sabihin nun, mainit na yung mantika nyo, okay. So, ilalagay natin yung star natin, yung ating salmon head. Binalot natin sa flour, okay. Kaya natin siya binalot sa flour para hindi siya masyadong mamantika, okay? Isa-isa lang po natin ilagay, okay? So, yan, golden brown na ang ating, ang ating salmon head. Ganda ng pagkakat nito. Ang gawin po natin, ganito procedure lang dito ang gawin natin sa lahat, okay? So, dire-diretso lang natin guys. Salang natin ulit isa. Natin gano'n, hindi siya matalamsik. Pag hindi nyo nilagyan ng flour, sasabugan tayo sa mukha niya. So, ito ang mga kailangan natin. Bawang sibuyas, luya, lemongrass. Optional po ang ating chicken dip or pork cubes. Kahit ano pong cubes, okay lang po natin gamitin. Optional lang po kung sa'yo maglagay or hindi, pwede rin din po. Meron po tayo ditong curry powder. Ito, turmeric powder. Pwedeng hindi kayo maglagay dito, optional lang po to. Kasi gagamitin natin sa papaganda ng kulay, tsaka yung aroma ng turmeric. Iba rin kasi ang dating. Pero kahit wala po siya, okay lang din naman po. Pechay, patatas, carrot, red bell pepper, green chili, at tsaka yung ating gata. Okay? Dati sa aking mga vlog, makikita nyo, laging dalawa yung piga ng gata. Yung malabnaw, yung pangalawang piga, at saka yung unang piga, yung pinaka-importante. Okay? Luto na tayo! So, ito, gagawa tayo ng fish head curry with an Asian twist. Simulan natin gawin ang ating sauce. Konting mantika lang po, para hindi tayo, alam nyo na, mag-isa tayo ng bawang. Bawang muna. Let it brown, okay? Pa-brownin natin. Yung iba kasi nahuli yung sibuyas sa kanila, okay lang din na po yun. Kasi sa akin, gusto ko nagiging brown yung bawang. Kasi iba yung aroma ng bawang pag brown siya. Kahit subukan nyo siya sa mga mami or lomi, ganyan. Iba pag na-brown yung bawang. So, brown na po yung ating bawang. So, lagay na natin ang ating luya. Ang ating sibuyas. Sometimes, po lahat, nag-push na yung bawang sibuyas luya natin. Ilagay po natin ang stock ng lemongrass, ang ating curry powder, ang ating cumin powder. Ayan. Ang kulay. Ito, ilalagay na rin natin ating cubes. Sinabi ko kanina, optional lang po ito. Then, 1/4 cup of patis. Itusin natin yung flavor. Ang kulay, ang ganda-ganda. Ilalagay na natin yung ating pangalawang gata. I-boil po natin siya. So, high fire. Para ma-infuse natin ng flavor. Maglagay po tayo ng paminta. Depende po sa dami, no? Kung may kakain na bata, huwag natin gawin masyado spicy. We
Katamtaman lang po. And then, 1 tablespoon of sugar. Ito po. So, i-boil natin, let i-boil natin yung ating ingredients. Lahat. Lagay natin ang ating patatas, carrot, at saka yung green chili. Green chili, patatas, carrot, ito. Ang ating red bell pepper. Kuluan mo natin ang muna, no? Takpan po natin ang ating lid. Ganda natin siya, nag-bubble na siya. Wow, ganda ng kulay. Balance ng kulay, may pula, may green, may dilaw. Then, lagay na natin yung ating star, fish head salmon. Ayan. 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 Boil po natin kahit mga 20 minutes, luto na siya. Okay, palabasin na natin yung aroma ng ating fish head, ating salmon head. Salmon ang ginamit natin isda dito, pero kahit anong isda pwede. Basta malalaking ulo para may laman. Okay? Pwede yung mga maya-maya kung nagtitipid, di ba? Tawag dito. Or kahit yung basta, yung malalaking ulong isda, pwede. May malalaman ng ulo niya. So, takpan natin siya for 10 minutes, okay? So, check na natin ha. Taran! Ayan, ganda na. Medyo luto na yung pangalawang gata natin at nag-infuse na yung lasa ng salmon head sa ating gata. Sa ating niluluto. Okay? So, ilalagay na po natin ang ating star gata or number 1 ng unang piga pala, number 1 na piga. Taran! Ayan, creaminess. The bones. Ayan po. After 10 minutes po, luto na siya, okay? Ganun lang po siya kasimple, ganun kadali. By instruction, sinabi ko naman po lahat. Okay, then takpan na po natin siya ulit, ano? Lutuin na po natin mabuti itong pang-unang piga, okay? Ng gata. Para mag-infuse siya lalo at maging creamy yung ating fish head curry. So, ito na po, luto na po. Okay, tikman nyo na po siya, okay? Tikman natin kung ano, kung okay na yung lasa. Dagdagan niyo po anong kulang, kung kulang sa lagay paminta, kung kulang sa salt, lagyan po ng salt. Kung kulang sa sweetness, kung mahilig kayo sa sweet, dagdagan niyo ng sweet. Lagyan ng sugar, okay? Tamang-tama po tayo. So, pre-plate na po natin siya. Pero bago natin i-plate, ilagay natin ang ating pechay. Ano lang po siya? Half cook lang po natin siya, no? Ayan. Ayan, takpan natin. Mga 5 minutes, luto na yung pechay. Ready na tayo, kain na tayo. Don't forget to subscribe, share, and click the bell button para mas update kayo sa aking videos. At marami pa tayong ilalabas sa mga food vlog. Salamat!